Maging updated sa mga kaganapan tungkol sa ekstensyon at agrikultura. Agribalitaan. Alamin ang iba't ibang programa at serbisyong ekstensyon. Agrisalitaan. At tunghayan ang mga kaaba-abang na kaganapang pang-agrikultura. Agri-abangan. Dito lang yan sa inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is Ating Kaugnay Podcast. Narito na ang Agribalitaan sa linggong ito. Magandang araw mga ka-agri at isang masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya sa ating lahat. Ito naman ang ating Agri-abangan. Your provider in extension advice and services in agriculture. This is Ating Kaugnay Podcast. Narito na ang inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is Ating Kaugnay, Ating Kaugnay, Ating Kaugnay Podcast. Narito na ang ating kaugnay Agribalitaan sa linggong ito. Kasalukuyang ginaganap ang Training of Trainers o TOT on production of high-quality inbred rice and seeds and farm mechanization for agricultural extension workers sa probinsya ng Catanduanes. Nagsimula ang pagsasanay noong ika-13 ng Pebrero at magtatapos ngayong linggo ika-24 ng Pebrero ngayong taon 2023. Sa pagbubukas ng programa noong ika-13 ng Pebrero, naroon si Engineer Christine O. Olila, ang Officer in Charge ng Partnerships and Accreditation Section ng ATI Bicol. Siya din ang Rice Focal Person at Project Officer ng isinasagawang pagsasanay sa Catanduanes. Bilang resource speakers naman, nakasama ni Engineer Olila sina Ms. Rosalinda Galudo, ang Supervising Agriculturist ng OPAG Albay, si Ms. Gina Nunez, Engineer 1 ng DARFO 5, at Ms. Nelia B. Teves, ang Provincial Agriculturist ng Catanduanes. Ang 2 linggong pagsasanay na ito ay isinasagawa upang maihanda ang ating mga agricultural extension workers upang sila ay maging epektibong tagapamahala at tagapagsalita o resource speakers sa mga gaganaping farmer field schools on production of high-quality inbred rice and seed certification and farm mechanization. Sa Daet, Camarines Norte naman, ay isinagawa ang 3 araw na pagsasanay para sa mga Barangay Agricultural Extension Workers o BAEWs. 20 BAEWs ang nagtapos ng Facts in Field at Training on Rice Pest and Nutrient Management. Ang mga Barangay Agricultural Extension Workers o BAEWs ay mga appointed barangay technicians na makakatulong ng provincial and municipal government sa paghahatid ng iba't ibang serbisyong pang-agrikultura sa probinsya ng Camarines Norte. Sa pagtatapos ng kanilang pagsasanay noong ika-8 ng Pebrero 2023, naroon ang ating Center Director na si Ms. Elsa A. Parrot, Engineer Christine O. Olila ng Partnership and Accreditation Section at si Engineer Almirante A. Abad, ang Provincial Agriculturist ng Camarines Norte. Noong nakaraang ika-6 ng Pebrero ay binisita ng ating Center Director na si Ms. Elsa A. Parrot kasama si Engineer Christine O. Olila, Officer in Charge ng Partnership and Accreditation Section ng ATI Bicol, ang bayan ng Irusin sa probinsya ng Sorsogon. Sila ay masayang tinanggap ni Mayor Alfredo J. Shelo Jr. and Mr. Monchito D. Balangitan ng lokal na pamahalaan ng Irusin. Ang pag-uusap ay upang mas mapaghandaan, mas mapaganda pa at lalong mas mapalakas ang pakikipag-ugnayan ng ATI Bicol sa bayan ng Irusin. Samantalang isa sa ating 3 trainees ng programang Young Filipino Farm Leaders Training Program in Japan o YFFTPJ na si John Kenny Bernardo ng Basud, Camarines Norte ay magpapatuloy ng kanyang pre-departure orientation course
on Japanese Culture and Language sa ATI Central Office sa Quezon City simula February 28, 2023 hanggang April bago sila magtungo ng Japan. Si Kenny at dalawa pang interns ay nakapagtapos ng kanilang pre-departure orientation course on agri-related trainings dito sa ATI Bicol, katawang ang mga ahensya tulad ng DARFO 5, Albay Veterinary Office, Naga City Nursery, Albay Experiment Station at mga learning sites for agriculture dito sa Camarines Sur na nakapagbigay ng mga kinakailangang karunungan at karanasan bilang paghahanda ng ating mga trainees sa napakagandang oportunidad na pag-alis ng mga ito para sa 11-month internship program sa bansang Japan. Bagamat isang slot ang siguradong meron ng ATI Bicol, maaari pa din namang mabigyan ng oportunidad ang sino mang hindi makakasama sa Japan sa iba pang programa ng ATI tulad ng internship program sa bansang Taiwan. Patuloy pa rin ang internship program ng ating mga siyam na interns mula sa Dr. Emilio B. Espinosa Sr., Memorial State College of Agriculture and Technology o the BESMSCAT ng Mandaon, Masbate upang kompletuhin ang kanilang internship requirement na 240 hours dito sa ATI Bicol. Kasabay din nila ang 10 interns mula naman sa Sorsogon State University, Castilla Campus para naman kompletuhin ang kanilang 300 internship hour requirement. At yan ang ating kaugnay agri-balitaan sa linggong ito. Ito po si Regina Carla Padre ng ATI Bicol, ang inyong ating kaugnay podcaster. Masaganang agrikultura, maunlad na ekonomiya. Magandang araw mga ka-agri at isang masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya sa ating lahat. Welcome sa ating kaugnay podcast, Provider of Extension Advice and Services or PEAS. Ito po ang inyong lingkod, Ate Joyka, support staff under Career Development Management Section at samahan nyo kaming tunghayan ang pangalawang episode ng ating Agri Salitaan. Makakasama natin ang isa sa mga nagbibigay inspirasyon sa mga kabataan sa larangan ng agrikultura. Ang proactive na 4-H coordinator ng probinsya ng Albay, Miss Grace Tianyo, kasama ang isa sa mga masisipag at pinupusuan na young farmer sa Albay, Mr. Roberto Gesta, upang ibahagi sa atin ang kanyang experiences bilang isang young farmer at para magbigay ng inspirasyon sa ating mga kabataan na mag-venture sa agribusiness industry. Magandang hapon, Ma'am Grace. Magandang hapon, Ma'am Joyka. At magandang hapon din, Kuya Bert. Magandang hapon, Ma'am Joyka, at sa ating mga kaagring kabataan. At ngayon naman, umpisahan na natin ang ating kwentuhan with a purpose. Okay, for Kuya Bert, paano ka nagsimula bilang isang young farmer? Ano yung nag-udyok sa iyo? So, ako, naging young farmers ako dahil naging member ako ng 4-H club sa aming barangay. So, doon, nakapag-training ako ng mga iba't ibang training sa ATI. Nasa Bukap pa nga siya dati yung office hanggang dito na sa Pili. So, doon, naging young farmers ako. And ang naging first agri-venture ko is Ampalaya Production. Kung saan nakuha ko ito noong naging scholar ako mismo ng ATI sa YES program. So, binigyan ako ng livelihood na Ampalaya Production worth of 50,000. And then, yun, yung kinita ko doon bago siya binagyo, pero at least nagkaroon ako ng income, ay naibili ko siya ng Carabao. So, ngayon, dalawa na sila ngayon. So, yun yung first agri-venture ko. Yes. Bilang isang young farmers. Okay. So for Ma'am Grace, paano niyo po sinuportahan ng local government unit ang 4-H club at mga miyembro nito?
Okay, Ma'am Joyka. In line with the Farm Youth Development Program sa Balbay 4-H, so yun po patungkol sa pag-develop namin ng mga youths sa kanilang leadership, sa kanilang responsibility and skills. We in the provincial government of Albay, through the Albay Provincial Agricultural Office, palagi kaming nagpo-provide ng mga trainings sa mga 4-H club members and other related activities po suited sa kanilang kailangan or sa kanilang needs. So by this, yung fullest potentials ng mga kabataan sa Albay ay na-enhance at nade-develop. Opo. So we also extend support through provision of livelihood interventions, livelihood projects. So in partnership with ATI. So yung isa sa pinaka magandang impact ay yung pagbibigay po natin ng livelihood projects duman sa mga kasali po sa binhi ng Pag-asa program through the Office of the Senator Grace po. So yung mga beneficiaries po doon ay nabigyan ng livelihood projects like yung mga free-range chicken na ready to lay and mga baboy. So yun po, ngayon ang status po ng kanilang project ay nag-i-income na sila kasi madaming itlog ang nakukuha nila sa project na yon. So isa yon sa livelihood projects na binibigay natin sa kanila. And other programs gaya po sa atin sa Albay, nagbibigay po tayo ng mga vegetable seeds, other farm inputs like yung mga farm tools para po sa kailangan ng mga kabataan. Per municipality nagbibigay po kami ng mga gano'n na intervention para naman masustain po ang kanilang barangay vegetable garden. So may mga programs and projects po tayo para sa kanila. And also isinasabay din namin ang mga 4-H members, lalo na doon sa market linkage. Halimbawa, may mga produkto sila na kailangang ipagbili, isinasabay po namin sila, lalo sa mga exhibits, sa mga forums, wherein kailangan nilang mag-display at magbenta. Opo. Yes po. And one thing more is yung presence po ng ating trading centers. May dalawa tayong trading centers sa loob ng ating AFBVille sa Kabaangan, Kamalig, Albay, wherein they can sell, display, and yung produkto ng mga kabataan. So, ganun po. That is how our government supports the youths in Albay. And very thankful po kami kasi very supportive po ang aming governor, si Honorable Attorney Edsel Grex Lagman, pati po ang aming provincial agriculturist, si Ma'am Cheribeta. Very supportive po sila sa youth, sa 4-H club ng Albay. Yes. Very, ang dami po palang mga yes, kaya nai-inspire din kami, ma'am, na para sa mas mga ma-empower yung ating mga yes, opo. So, for our next question kay Kuya Bert, since nag-undergo ka ng training sa Japan for almost 11 months. Yes. So, can you tell us about your training doon sa Japan? Ano ba yung mga lessons learned, best practices ng mga Japanese farmer? Okay. Yung naging experience ko as a trainee in Japan is masasabi kong yun yung the best experience ng isang 4-H'er na mapabilang sa international training. So, yung experience ko sa Japan, yun nga, pinaka-the best siya. Marami akong natutunan. And then, doon sa Japan, nakita ko talaga yung sinasabi nilang modern farming. So, doon, marami akong natutunan na ngayon sinishare ko sa mga youth, kapwa ko kabataan. And then, yung pagpunta namin sa Japan, yung preparation pa lang, from PIDOC hanggang homestay, hanggang nandoon na kami sa Japan is, mahirap siya na enjoy. Kasi, kailangan mong pagdaanan yung mga iba't ibang trainings, yung pagod, Nihongo class. Yan yung isa kong naging problema. Pero, yun nga, yun yung very challenging sa akin. Pero, bigla na din akong napaisip, bakit? Kasi ako pa yung naging team leader nung batch namin. So, ako yung naging president. Na karamihan na nagiging leader doon is yung magagaling sa Nihongo. So, sabi ko, ito yung isa sa pinaka-challenge habang nag-prepare ako papuntang Japan. Pero sabi nga, as a youth leader, makakaisip ka ng
kung paano mo yun masusolusyonan. So ang ginawa ko as a leader, sabi ko, okay, yung mga magagaling sa Nihongo, pag nasa Japan na tayo, lagi kayong nasa likod ko. Bakit? Para i-back up ko at sabihin ninyo yung naiintindihan nyo para mag-guide ko yung group natin. So, ganun yung naging estilo namin. Strategies. So, nung nandoon na kami sa Japan, yung group namin, hindi naman masasabi na very maganda yung flow kasi syempre first time namin doon, so diskarte lang talaga na pero marami kaming mga natutunan. Ako mismo luckily napunta ako sa maayos at very supportive na host family doon, kasi hindi lang yung technology doon sa farm niya, tinanong niya pa ako, ano pa yung gusto mo pang matutunan sa Japan? Siyempre, sabi ko, pagkakataon na to. So, ang ginawa ko, ang sabi niya, isulat ko yung mga gusto ko pang matutunan sa Japan. So, sinulat ko yung about sa smart dairy farming, mushroom ng Japan, and other vegetables practice na meron sila. Then, luckily, nung konti na yung ginagawa namin, mga January, February, yun nga, pinadala niya ako sa iba-ibang lugar. So, luckily, yung iba't ibang area ng Japan, Hokkaido and Okayama lang ang hindi ko na puntahan na area ng Japan. Yes, and yun nga, nakita niya kasi na mahina ako sa Nihongo, pero ang lakas ng loob ko travel doon sa Japan kahit hindi ko alam. Hindi mo kabisado. Oo. Tapos parang one of them ka na din eh. Nakita niya 'yon. So ang ginawa niya, mag-isa na lang akong nagta-travel papunta sa mga kung saan na farm na 'yon. So yung lesson doon is napakarami, lalo na sa grapes farming na gusto kong gawin dito sa atin. And hopefully magawa ko 'yon. So thank you so much. For Ma'am Grace naman, paano nyo po i-describe yung mga improvements sa livelihood project ni Bert after his training dito sa Japan? Okay po. So, with the improvements after ng training ni Bert sa Japan, so kampante ako, Ma'am Joyx, kasi alam ko sa sarili ko, kasi very responsible naman si Bert. And before his training in Japan, yun nga, nasabi niya yung Ampalaya production, kung saan yung profit niya doon, after na maipagbili yung mga produce, nakabili siya ng isang kalabaw, and yun nga, 2 na ngayon, nanganak na. May mga after training support siyang natanggap pagkatapos ng 11 months niya sa Japan. So, yung ATI, through ATI, nabigyan siya po ng 100,000 worth of swine and hog fattening project. So, yung baboy doon, ang ibinigay sa kanya ay 8. Lahat yun ay fattening, pero nagtira siya ng isa para sa kanyang breeding project. Naipagbili niya yung 7 at out of that, yung profit naman doon ay nakabili po siya ng isang farm land na rice production, for rice production. So, very inspiring si Bert kasi from the time kung ano yung nakuha niyang opportunity, may mga projects, mga sumunod na projects na talagang hindi niya binitawan at talagang pig-sustain niya. And out of that project, nagagawa niya ng paraan kung ano yung pwedeng maging add-on, like yung lupang nabili niya. And yun nga, yung mga baboy ngayon nga, out of fattening, may mga breeders na din siya. And yung breeders na yon, mga buntis ngayon, opo. So, parang nakakainganyo yung gano'n na paraan na yung batang katulad nga ni Bert na young agripreneur ay focus sa kanyang project. At yon ang natutunan niya after his 11-month training in Japan, wherein yung madaming opportunities, madaming projects, and yung mga technologies na na-adapt niya doon ay ginagawa niya ngayon sa farm niya, and as parang yung sinasabing pay it forward, tinutulungan niya din yung kapwa 4-Hers ng kanilang barangay. And very active po sila ngayon. May mga projects sila ngayon na
every now and then nagpo-post sila sa Facebook wherein namo-monitor ko din naman. Nakita ko pong recent yung arrangement ng Flower, vegetable. vegetables. Pa-contest nila yun, ma'am. Nakita ko. Opo. Tapos ngayon, sinusustain nila yung barangay communal garden, vegetable garden, wherein nauuna na sila. Kasi isa itong upcoming Good naman to. upcoming project, and yun ang i-entry nila sa barangay nila kasi malaking price ang upstate. So yun, madaming opportunities si Bert after his training, and yung improvements na nakikita ko sa farm niya andoon po, and nasa focus siya na maging yung farm niya ay maging LSA. Okay, meron na siya doon training hall, may parking area na, tapos way to go pa din. Pero paunti-unti nako-comply niya yung mga requirements. So good job, Bert. Very good job. Okay. So for Bert, ano yung mga proyektong isinasagawa mo ngayon? Sa ngayon po, meron po akong The Honeypot Project po. Funded naman po yun ng Young Farmers Challenge ng DAMAS kasi sumali po ako doon. And 4-H Club OPB Communal Garden. At patuloy pa po ang livelihood project ko galing sa YFFLTPJ, and soon to be, sabi ko nga, LSA for this year. Para kahit na mag-graduate na ako sa 4-H, 2 years more pa po, ay patuloy ko pa rin pong magabayan at maipamahagi ang aking mga natutunan sa 4-H sa pamamagitan ng LSA. So, sa pamamagitan po ng Giesta Farm. So, yan po ang gusto kong mag-name. And Giesta Farm po talaga siya. Kasi yung host family ko po is niregaluhan po ako ng logo na Giesta Farm. So, yun po. So, yun po yung inspiration ko para maipagpatuloy ko ang aking pay it forward na sinasabi sa mga tulong na naibigay sa akin ng ATI, ng LGU at kapwa ko 4-H. So, LSA, Tusun Farm School din. So, sa Giesta Farm. Hoping po yun. Stepping. So, thank you so much, Bert. So, I am looking forward na maging successful LSA and then soon to be Tesla Farm Yes. in the near future. So, maraming salamat po ulit, Ma'am Grace. And Thank Kuya you po. Bert, at Thank you po. pinaunlakan nyo ang aming imbitasyon na maging guest sa ating Kaugnay Podcast. So, bago tayo magtapos, ito ang ating Agri-tanong for this episode. Ilang buwan nagstay si Kuya Bert para sa Young Filipino Farmers Leadership Training Program in Japan? So, just comment down your answer, and meron tayong kukunin na dalawang winners, and meron kayong 10 minutes para i-comment yung inyong mga sagot. So, ang mananalo ay makakakuha ng 1 taro 200 gram, 1 Roselle tea, at 1 turmeric ginger tea from Manuel's Garden. Naway marami tayong mga kabataan na inspire at na-empower na mag-engage sa agriculture dahil ito ang backbone ng ating ekonomiya. At malaki ang gampanin ng mga kabataan sa paghubog at pagpanday ng agrikultura. Maraming salamat po sa ating mga viewers na patuloy na nakaantabay at nakatutok sa ating agri-salitaan. Abangan niyo po ulit kami next week sa panibagong kwentuhan at nakapulpulutan ng aral. Sa muli, isang masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya sa ating lahat. Good afternoon, Bicolandia. Magandang hapon ating kaugnay, your provider of extension advice and service in agriculture. Ako po si Kuya MJ, ang inyong podcaster sa hapong ito. Masaganang agrikultura, maunlad na ekonomiya. Ito si Ate Fatima, ang iyong podcaster ngayong hapon. So ngayon, ito naman ang ating Agri-abangan. So partner, ilan bang winner ang hihirangin natin sa ating episode na ito? Okay po, so meron po tayong dalawang winner at kada winner po merong isang set ng taro chips with Roselle tea and turmeric ginger tea. Yan. So ayan, ang ating sponsor for today's episode ay ang Manuel's Garden located at Goa, Camarines Sur na pinamumunuan ni Ma'am Salvacion Garchitorena at ang kanyang farm manager na si Sir Jeric Garchitorena. So, maraming salamat po Ma'am Sir sa ating sponsor sa pag-sponsor ng ating podcast.
So partner, ano na ang ating agri-abangan? Okay, so balik tayo sa agri-abangan. So ano naman nga ang aabangan ng ating mga clients and stakeholders sa susunod na 2 linggo sa ATI Bicol? So, yan, unahin po natin ang ating Partnership in Accreditation Services section. So, una, sa February 22 to 24, meron po tayong Capability Enhancement for Farmer Leaders. Training on inbreed rice, seed production, certification and quality control for seed growers dito sa Camarines Sur. So, meron po tayong participants na 20 farmers. So, layunin po ng training na to na mag-produce ng high quality rice seeds and they shall renew their certificate as accredited seed growers. Yan. Dito po yan sa CAMSUR. Yan. And then, sa February 24 naman, meron po tayong Rice Competitiveness Enhancement Fund Rice Extension Services Program or RESP Interagency Consultation Meeting. So, via live po yan. Okay po. And then, February 27 to 28, ang UA naman, meron tayong UA Starter Kits Distribution dyan po sa Legazpi City sa Albay. So, ang beneficiary po natin ay ang ating mga schools para po makatulong sa ating community food sufficiency. Yan. And then, another one, we have February 28, 2023, meron naman tayong Coconut Farmers and Industry Development Plan or CFIDP consultation meeting via online. So, meron tayong mga participants from TESDA, PCA Regional, Provincial, or Managers, Provincial Agriculturists, and meron din tayong from CFIDP Provincial, and then we have representative from the ARFO5 and other agencies. So, gagalamin po yan via Zoom. Yan. Meron pa po tayong dalawa. So, by February 28, meron po tayong National Livestock Program, Regional Stakeholders Consultative Forum. So, live din po siya. So, may participant po tayong 10 AEWs and 2 Farmer Leaders or RBO Officers. Yan. So, layunin po nito ang familiarization of the 2022 accomplishments of the ATI Bicol and DA Regional National Livestock Program or NLP and the final schedule of activities. So, dito lamang po yan sa Isarog Hall sa ating ATI RTC 5. Okay, kasalukuyang nasa Catanduanes ngayon ang Team ISS para sa kanilang success story documentation under RISE program and pre-broadcasting activities sa School in the Air Smart Rice Agriculture or SOA SRA. So partner, ano pa ba ang dapat abangan sa atin? So, sa CDMS naman pala, meron po tayong selection and screening of OA farmer intern ng organic agriculture. So, yun po. So, good luck po sa mga ating applicants. So, meron po tayong 10 mapipili na masaswerteng out of school youth and also yung 4-year course na mga applicants. Yan. So, bukod dyan, partner, meron din tayong farm partner, So, yes. Doon sila magi-intern? Opo. So, kada farm partner po or organic agriculture practitioner po, meron tayong 2 intern. So, Yun. bali, every farm, merong 2 intern? Yes, exactly. Okay, 5 farm partner ang mapipili. Opo, and then 10 intern. Good luck sa mga mapipili na ating magiging intern sa Organic Agriculture Program. For planning naman, meron tayong sa February 21, meron tayong presentation of FY 2023 PPAs and Needs Assessment for FY 2024. So, meron tayong participants from agricultural and fisheries extension stakeholders. And ang layunin naman ito ay i-discuss ang direksyon ng ating mga plano, programa, and mga kaganapan sa ATI for FY 2023 and comply to the budget call of DA fiscal year 2024 plans and budget proposals. So, gagalapin po yan dito sa ating Isarog Hall. Yan. And meron pa po tayong isa sa PMEU or Planning, Monitoring, Evaluation Unit. Ang 10th Management Review, siyempre po, sa Sa March 2 to 3, 2023, participants po natin dyan yung ating mga ATI staff. Yan. To assess the ATI RTC 5 quality management system to ensure its continuing adequacy, effectiveness, and alignment with the strategic direction of the organization. Sa Isarog Hall po yan, gaganapin dito sa ating
ATI RTC 5. Nakapag-comment na ba ang lahat sa ating live? So, bago matapos ang live na ito, sana makapag-comment na ang lahat para mahirang na natin kung sino ang mananalo. Ang dalawang mapalad na mananalo ng product ng Manuel's Garden. Ang Manuel's Garden po pala, bukod sa matutulungan na natin sila, no artificial flavors and preservatives po ang kanilang mga products. Maraming salamat po. So pag may nanalo po, ipopost na lang po namin sa ating official Facebook page, ATI Bicol. And then para makuha po natin ang ating prize. So paano ba kumuha ng prize? So pupunta lang sila dito sa sa ating opisina sa ATI Bicol and hanapin lang si Sir Chan. Okay. Okay po, so yan po ang ating Agri-Abangan. So ako po muli, si Kuya MJ, ang inyong podcaster sa hapong ito. Sa muli po, ako po si Ate Fatima Allende, ang iyong podcaster ngayong hapon. At yan ang ating Kaugnay Podcast. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture's Agricultural Training Institute Regional Training Center 5. Ito ang ating Kaugnay Podcast.